What's up guys? Welcome back to another vlog. And for this video na nakita sa harapan natin, these are Yeezy 350. So we're gonna be unboxing Yeezy 350s today. So I think this is the first time I'm mag-unbox ng Yeezy kasi usually I do it on Jordans. Yup, parang first time ko mag-unbox ng Yeezy ngayon. And yan, so actually kukuha ko lang ito ngayon, as in ngayon lang. So I got 4 pairs today. Meron akong dalawang Jordan 1 mid, Jordan 1 high, and then these 2 Yeezy. So siguro by tomorrow I'll take a video of my Jordan 1s, okay? So 2 pairs from these 4 pairs are already sold. So yung dalawa available pa. So I'll show you guys later para if ever interested kayo, ma-PM nyo kami. And message nyo kami dito sa Markix PH, okay? Guys, thank you so much sa inyong support. So much sa inyong support. So as of this moment, 410 subscribers na ata ako. And yan, sobrang thankful ako kahit sobrang hirap mag-grow, pero thank you so much sa inyong support, sa inyong panonood, and sa lahat ng inyong support sa akin. So if you haven't subscribed to my channel, please do subscribe sa baba and ring your bell button so you get notified whenever I post another video, okay? So yun guys, unbox natin ito, tanggalin ko sa bubble wrap. And ito guys, actually Sports Central yung paper bag natin, nalagay ko sa Markix for exposure, okay? So let's go guys, let's start this one, let's go! Mag-start tayo dito sa isa. This is Yeezy 350 Fade. And then, yun sa surprise. Surprise pero nakita nyo naman sa title. Yung isa is Yeezy 350 BREDS. So, save the best for last, diba? So, ito guys yung 350 Fade. Pero nakuha ko siya from a friend. So, hindi ko siya babakay pero shoutout sa'yo. And sa tulong ni Brother Jed. Ayan, so siya yung pinasabayan ko from Alabang to Batangas na itong pair. So, thank you so much sa inyong support guys. Love you all. Okay, so let's start with this one. This is the Yeezy 350 Fade. Actually, matagal na ito guys na-release. On the day of release, I got 3 pairs. 9.5, 10, 10, or 9. Something like that. So I got 3 pairs and I got it sold already. So ito guys, nakuha ko siya guys ng pack. Kaya ako nakuha to. Actually, yung kailangan ko lang is yung BREDS. Pero, it's a still pack. I got a lot of room for profit. So I took it na. And I think mabibenta ko naman to. Actually guys, yan. So, wala pang buy ito Yeezy 350 Fade. So, sabi dito, Yeezy 350. This is the normal Yeezy 350 box. Ito siya is 350. And then yung boost dito. And then dito guys, yung Yeezy Boost 350 made by Adidas. Yeezy Boost 350 V2 version 2. So, size US 10, UK 9.5. And then, yan. Japan 280, China 270. Then yung code niya is 27H02795. Yes sir. Originals. Within China. And yan. So yun guys. So yung SRP niya is 13,000 pesos. Okay? So let's open it. There you go. Ito siya guys. Yeezy 350 Fade. Ito siya guys. So actually, nakapag-post na ito sa page ko. Nakapag-sold na ng 3 pairs. So yan. So this is a good colorway naman. Madali siyang bagayan. Hindi siya yung sobrang colorful. So I think mabebe na natin na mabilis lang. So I'll be selling this siguro at 16,000. Or let's see kung 16,500 or 17,000. So something like that lang naman. So ito guys yung normal Yeezy 350 lang, diba? So ito yung boost part. Ayan. Ito yung boost part natin. So sobrang ganda. Sobrang sarap sa paa ng Yeezy 350. Maniwala kayo sa akin guys. Personally, nung una nag-start ako sa Jordans, mag-collect ng Jordans. And then lately, late na ako nag-Yeezy. Sobrang sarap sa paa, sobrang lambot, kaya ko siya whole day. Yung Jordans kasi minsan nahihirapan ako, medyo naaalangan ako eh. Lalo na pag-I-got, nahihirapan ako. Pero this one guys, Yeezy 350, sobrang sarap sa paa, sobrang lambot. Yung boost niya is very good. And yan, so ito guys, hindi ko alam yung saktong color nito kung ano ba ito. Pero fade yung pangalan ng colorway nito guys. So ito siya guys. For this one, ito yung normal pang tala and dati. Ito. So ito guys yung tag, diba? Ito. Shoe size here sa loob. Okay. And then the Adidas Yeezy sa loob. Okay, so I'll take a video of it closer para mas makita nyo. Hindi naman sobrang hype tong Yeezy 350 Fade. Ano lang, usually yun. Nabenta kaya nata 16.5 dati.
if I'm not mistaken. And there's still a lot of this pairs in the market, if I'm not mistaken din. Pero yan, so it's still a profitable one. And then this one guys, lipat tayo sa kabila. Ito yung matindi guys, ito yung inaabangan talaga. Ito talaga yung purpose kung bakit ako nag-record for this vlog. It's because of this one. Same, 350, 350 Yeezy, di ba? Boost. Okay, Yeezy Boost 350, 10.5 US, 10, tapos 285, 275. The code of this one is CP9652. C black, red, noises rouge. Okay? Same SRP 13,000. Pero guys, mas mataas yung resale value nito. Actually, the first drop, nakakuha ito isa lang. Nakakuha ko size 9 yata. And then, sinold ko lang siya ng 20k. Yan. Pero ngayon guys, yung price ng Yeezy 350 Breads is umaabot na ng 25k, ganyan, 22k, 25k. Wow! Siguro max 28k, pero sobrang taas na naman. Ayun guys. So yun nga, hindi ko nasasabihin sa inyo kung magkano ko nabili itong dalawang pair. Kasi baka maingit kayo masyado. So ito siya guys, so sobrang ganda kasi talaga ng Breads. Actually, kahit sa Jordans, diba, sobrang favorite natin yung colorway na Breads. So ito siya, black and red. So from the word Breads, I mean, doon siya nagmula, Breads. So same lang, the boost. Yan, the boost. Normally guys, ang favorite kong mga Yeezys, yung hindi siya nag-yellow yung boost. So like this one, the black. So meron ako ng Oreo yun. Favorite ko yun talaga. Ito, dito nag-yellow. Kasi meron guys yung mga white, like yung zebras, static. Yan, hindi talaga may iwasan mag-yellow at mag-yellow. SPLY 350. Ano kasi din yun? St. Pablo. Nakalimutan ko na. Basta hindi sa joke yun dati. Nakalimutan ko na. Actually guys, the first release of this Yeezy 350 Breads was long time ago pa. Part of the first releases pa ng Yeezys. Wherein yung Yeezy talaga guys is sobrang hype na umaabot siya ng 90k resale value. Wow! Actually yung Zebra, na ngayon yung Zebra 16-17k lang. Nag 90k siya dati. If I'm not sa 80k, 90k, ganyan. Grabe. Actually ako personally hindi ako makakuha ng Yeezy kasi hindi ako makakuha ng pair. Sobrang rare. Yeah, sa Commonwealth, sa Seoul Academy, sobrang rare. Wala pa nung Adidas flagship ata eh. Tapos yun, usually raffle lang. And then yung raffle ng Commonwealth is hindi siya free. You need to purchase anything sa store to have an entry. So sobrang hassle, sobrang hirap manalo, legit. Pero nga guys, bilang naging GR yung Yeezys, bigyan dumami yung stocks. Ayan, baba na yung price. But ito, still sitting on a good price, good for profit pa, 25k as of the moment. Ayun, so advice ko lang guys, for Yeezy 350s, you should add to your size 0.5 or 1 size up. Kasi ako guys, yung true to size ko is 9, 9.5 ganyan. Pero sa Yeezys, I wear 10, 10.5 pa nga yung beluga ko. Ayun, so na-share ko sa inyo dati, kaya ako binili ako sa sobrang steel. Mahilig lang talaga ako sa steel guys. So ayun guys, ito siya guys, and then I'll take a video of it closer para mas makita nyo siya detailed, di ba? And para mas ma-appreciate nyo yung beauty ng pairs na to. So yun, so dito naman sa Yeezy Bread, so pure black lang siya, sobrang quality. Alam ko, hindi naman nababago yung parang stitching ng Yeezy. Not sure, not 100% sure, pero yan. Eh nga pala guys, meron tong, nakalimutan ko din yung tawag dito. Basta ito, Hill Char, di na maalala guys. Pero hindi ito kakat para makita na hindi ko alam. Pero guys, ito meron siya dito. Itong wala. Okay? Pero both of them are videos. I'll take a video of it closer so that you can see it. Yes, okay? Bye!
so much sa inyong lahat na nanood at nangarating dito sa part na to ng video sa ating order, diba? Thank you so much guys kasi sinamahan nyo ako mag-unbox itong dalawang Yeezy 350. So, hindi naman siya sobrang medyo late na ako nag-vlog. Medyo late na ako nag-unbox. Pero at least, diba, if you're still planning or wala ka pang idea on Yeezy 350. So, ito guys, ito siya. Maganda guys. And sobrang sarap ito sa paa. I can vouch you guys na sobrang sarap ito sa paa. And yun, so bagay siya sa shorts, bagay siya sa pants. Kahit formal nga, sinusot ko minsan yung black ko, diba? Yeah, so these are good. Again, reminder ko lang guys, if you're getting your first Yeezy, so better take a 0.5 or 1 size up para fit na fit sa inyo, good na goods yung fit sa inyo. Kasi guys, kapag pinili nyo yung true to size like yung nangyari sa experience ko sa first Yeezy ko sa Belugas, ayun, di cash siya. Sikip. Oh, And me personally, when I'm using 350s guys, nire-remove ko yung nire-remove ko yung anong tawag dito? Basta nire-remove ko guys. Ba't ganun? Nakalimutan ko. Basta nire-remove ko to guys para at least hindi siya nangungupas agad yung if ever magbago yung isip ko, gusto ko siya ibenta, so I still have a higher price for my pair. Kasi nga masyado siyang natatanggal agad kapag lagi mong ginagamit. Ayun guys. So, thank you so much. Yan nga guys, gusto ulit pasalamatan yung mga bagong mga subscribers dyan. Thank you so much sa pag-subscribe. I really appreciate it guys. And sa mga nagko-comment, nagla-like, nag-share sa like nyo lahat guys. Thank you so much. Sana patuloy tayo mag-grow, patuloy tayo magsama-sama. And kung meron pa kayong mga request videos like nag-enjoy ako guys pag-unbox. Kasi sabi ko nga hindi ko kaya mag-review kasi hindi ako sobrang galing sa pairs. Hindi ko alam nga yung mga parts. Kasi nakakalimutan ko yung mga parts. Pero guys, unboxing, I can help you with that. Kung gusto nyo umitin ako sa pairs, comment nyo lang dyan, sasagutin ko kayo. Kung may gusto kayong ipa-unbox ng pairs. So, bahala ko guys, siguro, starting today or kapag may time tayo, every pairs na makukuha ko ulit, those hype or not, siguro try ko i-unbox, try ko siya i-share sa inyo para magka-idea kayo, diba? And share ko rin konti experiences, ganyan. And yun guys, so if meron pa kayong gusto pagawa, gusto pa kayong pa-unbox, gusto nyo kayong itanong about the pairs, Yeezys, Jordans, Nikes, so drop it down in the comment section guys, okay? And yan, so thank you so much. Sana mag-subscribe pa kayo guys. Yung mga hindi pa dyan nakasubscribe, please subscribe and hit the bell button so you get notified whenever I post another video. Thank you so much guys. I love you all. Keep safe. Always wear masks. And guys, please sanitize your pairs. I mean, your carry-doors, your packages before opening it. Kasi yun guys yung ginagawa ko. I'm wearing mask kapag ina-unbox ko siya, and then alcohol and so everyone will be safe, diba? Better safe than sorry guys. Keep safe, stay at home, and enjoy the family bondings that you have. Okay, I see you guys in the next one. Bye bye!